Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Mayet. Gusto ko lang din po ibahagi yung naging karanasan ko at ng aming pamilya. Nangyari po ito sa isang lalawigan. Dito lang rin po sa Luzon. Makikipaglamay po kami noon sa isa naming kamag-anak. Bali sa side dito ng nanay namin. Ayon sa kanya, ito yung kasundo niya sa lahat niyang mga pinsan. Sabi pa ni nanay, ay matagal na niya itong hindi nakita. Dahil sa bata pa lang sila nang lumipat ang mga ito sa lalawigan na iyon. At si nanay naman, nang magdalaga ay nagpa-Maynila. Kaya kahit kaming magkakapatid ay hindi talaga namin ito nakikilala. Maging yung mga anak niya na pinsan namin. Humiram ang tatay namin noon ng sasakyan sa kanilang kumpanya para may magamit kami pagpunta doon. Yun din yung unang pagkakataon na makakarating kami sa kanila. Malayo ang biniyahe namin at hindi kabisado ni tatay yung daan. Makailang beses kami nagtanong. Tuwing may pagkakataon ay humihinto si tatay. Natatandaan kong inabutan na kami ng tanghalian noon sa daan. Kaya kumain na rin kami at nang makatapos ay bumiyahing muli. Nang minsan pang magtanong si tatay ay nalaman naming malayo pa pala yung lugar na aming pupuntahan. Ilang oras pa kaming bumiyahe hanggang sa inabutan na kami ng hapon. Nang sa wakas ay nabuhayan kami. Dahil lang magtanong muli si tatay ay sinabi nung kanyang napagtanungan na malapit na raw yung lugar na aming destinasyon. Sa unahan raw ay may makikita kaming daan papasok. Paglalarawan pa niya ay hindi iyon sementado at amin lang daw diretsuin iyon. Kaya matapos na makapagpasalamat ay pinaandar na muli ni tatay yung sasakyan. At nang makita nga namin yung daan na sinasabi ng babae ay agad na iniliko ni tatay yung sasakyan. At iyon naman ang aming binaybay. Sabi ng babae ay diretsuin lang daw namin iyon. Kaya naman nagpatuloy lang si tatay sa kanyang pagmamaneho. Hindi nga maganda yung daan at makipot ito na hindi maaaring magkasalubungan ang dalawang sasakyan. Nang malayo-layo na ang aming narating, mula doon sa pinaglikuan ay parang nagtaka si tatay na habang tumatagal kasi ay parang lalong nagiging mas masukal yung lugar. Na sa itsura noon ay may isip mo kung mayroon nga bang maninirahan doon. Pero itinuloy pa rin ni tatay. Nagtiwala pa rin siya doon sa sinabi ng babae. Hanggang sa unti-unti nang dumilim na nakapagdulot talaga iyon sa aming magkakapatid ng takot. Malayo na ang aming naabot ay wala pa rin kaming makitang bahay. Kaya sa pagkainis ay nasabi na ni tatay na naliligaw na raw kami. Duda na umano siya na doon nga yung bahay na aming pupuntahan. At napatunayan nga ni tatay na totoo ang kanyang hinala, na tama siya. Naliligaw na nga kami pagkat nailawan ng sasakyan ang isang tulay na tanging tao lang ang maaaring makadaan. Isa iyong makipot na tulay na yari sa kahoy. Kaya sa galit
ay naihampas ni tatay ang kanyang kamay sa manibela at napahimas sa kanyang ulo sabay buntong hininga. Wala naman kaming magawang magkakapatid para makatulong, kaya nanahimik na lang kami. Pero ang lakas na ng kaba ng dibdib ko nung mga oras na iyon, na bukod sa halos hindi makitang kapaligiran, ay parang mayroon talagang mangyayaring hindi maganda. Nung mga panahong iyon po kasi ay hindi pa uso ang cellphone. At kung uso man ay duda ako kung magkakaroon ng signal doon. Dahil sa napakaliblib na talaga ng lugar na aming naapuntahan. At nang masiguro nga namin na hindi iyon ang tamang daan papunta doon sa aming patutunguhan, ay pinaatras na ni tatay yung sasakyan. Nakalingon siya noon sa gawing likuran na kanyang tinitingnan mabuti yung daan nang mapasigaw kaming magkakapatid, dahil kitang-kita talaga namin na mayroong sumunod na nilalang sa harapan. Ang hirap ipaliwanag nung aming nakita. Katulad ng sa tao ang pangangatawan nito, pero medyo kubain, na parang mas mahaba kaysa sa karaniwan yung kanyang mga kamay. Payat ang pangangatawan nito, na yung kanyang buhok ay mahaba na para iyong basa, at mayroon itong malaking mga mata. Dahil sa pagsigaw naming iyon ay nagulat naman si tatay at agad na napatapak sa preno ng sasakyan. Pabulyaw siyang napatanong sa amin ng bakit, kaya sinabi namin na mayroon kaming nakitang sumusunod sa aming sasakyan. Pero nawala naman iyong bigla. Si nanay naman ay hindi rin pala niya iyon nakita, dahil katulad ni tatay ay nakalingon din ito sa likod. Maluha-luha kaming tatlong magkakapatid noon. Talagang sindak na sindak kami sa nakita naming iyon. At hindi pa po doon nagtapos yung mga naging karanasan namin sa pagpunta sa lamay na iyon, Sir Bibi. Dahil lang makalabas naman kami sa makitid na daang iyon, pag maniobra ni tatay ay kitang-kita ko naman sa pinakakanto yung isang babae na nakasuot ng kulay puting damit, nang tamaan niyo ng liwanag ng ilaw ng sasakyan. Medyo nakatagilid ito sa amin, na hindi rin pala iyon nakalampas sa paningin ng isa kong kapatid. Pero nanatili na lang kaming tahimik dahil baka madagdagan pa yung galit ni tatay. At nakakahiyaman, pero ikukwento ko na rin, ay napuntahan pa kami noong lamay ng iba sa pag-aakala naming iyon na yung burol nung pinsan ni nanay, na nakipagkwentuhan pa sila nanay at tatay sa mga taong naroon, na malaman-laman namin nung huli na hindi pala iyon yung pinsan niya na nakahiga doon sa kabaong. At nakumpirma niya iyon nang sumilip siya. Halos maghahating gabi na nang marating namin yung lamay ng pinsan ng nanay ko. Pagod na kami dahil sa natagtag ng gusto yung mga katawan namin, dahil na rin sa layo ng aming biniyahe. Pero may isa pa akong naranasang kababalagan doon mismo sa bahay nung pinsan ni nanay, na habang nakaupo kami noon sa mga upuang nasa harapan ng kabaong, ay may napansin akong isang pares ng paa.
na naroon ito sa gawing likuran nung ataol. Nakayapak lang iyon na walang anumang sabin. Basa iyon at may mga putik. Nagtayuan talaga yung mga balahibo ko sa katawan. At ang mas matindi ay nung iangat ko yung aking paningin at malamang wala iyong katawan. Animoy para ba iyong isang larawan na mula doon sa kanyang tuhod pa itaas ay binura. Kinalabit ko yung isa kong kapatid dahil gusto kong ipapansin sa kanya yung aking nakita. Pero bigla namang iyong naglaho. May kalakihan yung bahay nung pinsan ni nanay na aming pinuntahan. Pero luma na iyon. Malaki din ang banyo nila pero sira-sira na yung pinto. Na tinakpan ng yerong kinakalawang na rin at pudpud na yung ibabang bahagi. At hindi iyon naka-tiles na nanlilimahid at puno na ng lumot. Kaya nagkabiruan pa kaming magkapatid noon na parang hindi marunong maglinis yung mga nakatira doon. Pero parang nagsisi kami na sabihin ang mga pangungusap na iyon dahil biglang kumurap-kurap yung nag-iisang ilaw na bumbilya noon hanggang sa tuluyan na iyong namatay. Na nang maapatingin kami sa labas ay mayroon namang ilaw at hindi naman nag-brown out. At doon sa parte ng putput na yero sa may pinto ay muli kong naaaninagan yung paa. Kung kaya naapasigaw na ako at napahawak sa aking kapatid na dahil sa tindi ng takot ay naihina talaga ako ng tuluyan. Pero mabilis din iyong nawala nang buksan ng isa pa naming kapatid yung pinto at magtanong ito kung ano raw ang nangyari. Sinabi ko naman na mamaya ko na lang ikukwento sa kanila. Na umalis na muna kami roon. Nang makabalik na kami doon sa karamihan ng mga tao, ay sinabi ko sa kanila yung aking nakita. Na maging sila ay nakaramdam ng takot. Na samantalang akin palang ikinukwento iyon. Di lalo na kung kanila ding nakita. Pero hindi naman inabutan ng umaga at pinaramdaman din ang dalawa kong kapatid at pinakitaan. Nangyari iyon nung mapagpasyahan naming lumabas upang magpahangin. Doon kami pumuesto sa may isang mahabang bangko sa tabi ng isang malaking puno. Hindi ko na matandaan kung anong uri ng puno iyon. Basta malaki din iyon at mayabong yung mga dahon na marami siyang mga sanga. Madaling araw na noon at may bitbit kaming tagi-isang kape at kumakain ng biskwit. Nang bigla na lang silang matulalang dalawa na mga nakanganga pa, kung kaya nakita ko pa yung mga durog na biskwit sa kanilang mga bibig. Niyugyug ko sila dahil sa kinabahan na rin ako na parang nahihirapan na silang huminga. At nang mapasulyap ako upang alamin kung ano ba yung kanilang nakita at kung bakit sila nagkaganon, ay naramdaman kong tila nanigas din ang buong katawan. At tulad nila, ay naramdaman kong nanikip ang aking dibdib na para ba iyong sasabog. Nakita ko ang isang madre na ang kasuotan ay pang sinauna. Nakaluloy ang ulo nito at nakabigti doon sa may malaking sanga ng puno na dahan-dahan pang dumuduyan-duyan habang nakaangat ang mga paa nito bunga ng pagkakabitin doon. Nahabol lang namin ang aming mga hininga nang marinig ang tinig ni nanay at sinabing
nandun lang raw pala kami. At naramdaman ko yung paghawak niya sa aking braso. Nakapaupo kaming magkakapatid na pare-parehong umiiyak. Hindi kami makapaniwalang tatlo na aming mararanasan ang mga bagay na iyon. Wala kaming ideya kung bakit nangyari iyon sa amin. Hindi po namin makalimutan iyon, Sir Pipi. Kaya nga kahit may kanya-kanya na kaming pamilya sa aming mga reunion at tuwing magkakasama-sama, ay madalas pa rin naming mabanggit at mapagkwentuhan ang tungkol doon, na kahit ilang beses na naming napag-uusapan, ay tila hindi kami nagsasawang ulit-ulitin yung halos 24 oras na iyon na punong-puno ng katatakutan at kababalagan. Ang kwentong inyo pong mapapakinggan ay minsan panghango sa mga tunay na pangyayari. Ito ay ibinahagi rin ng isa nating masugid na tagapakinig na tatawagin natin sa pangalang si Emma. Nangyari ito doon sa kanilang lalawigan sa Western Visayas. Mahigit 1 dekada na ang nakakaraan. Ayon sa kanyang pagsasalaysay, minsan sila noong nangangahoy ng unang mangyari yung nakakatakot niyang karanasan. Kasama niya noon ang kanyang ate Aida. Habang abala silang pareho sa ginagawa, ay parang may namataan siyang isang nilalang na mabilis na dumaan. Nasa bilis noon ng kanya iyong lingunin ay hindi na niya nakita pa. Kaya kanya na lang binaliwala iyon sa pag-aakalang isa lang iyong ligaw na manok. Kaya kanya lang ipinagpatuloy ang ginagawa. Pero makaraan ang ilang saglit ay nakita niyang bigla na lamang napaupo ang kanyang ate Aida dahil sa sobrang pagkagulat. At nang mapatingin si Emma ay nakita niya ang isang uri ng hayop na noon pa lamang niya nakita sa buong buhay niya. Kaya sa takot ay napasigaw na rin siya. Isa iyong uri ng hayop na wala siyang napansin na anumang balahibo sa katawan nito, na mayroong nanlilisik na malalaking mga mata, at mayroon din iyong mahaba at matutulis na mga kuko, at may kahabaan ang uso nito na may mga mahabang pangil sa magsingkilid ng bibig na nakausli, na sa kanyang pagkakatitig pa lang ay nasabi niya nagtataglay din iyon ng makapal na balat. Mabilis niyang tinulungan ang ate niya upang makatayo, at nagmamadali nilang nilisan ang lugar na nagtatakbo silang palayo. Sabi pa ni Emma, nilagnat ang kanyang ate Aida kinagabihan noon. Nang malaman ng kanilang mga magulang ang ukol sa nangyari, ay doon nila napagtanto na yung kanilang nakita palang iyon ay isang sigbin. Pahayag pa ni Emma, ang sigbin sa kanilang lugar ay pinaniniwala ang pag-aari o alaga ng isang aswang. Ito umano ang nagsisilbing tagapaghatid balita nito. Kaya tama lang raw ang kanilang ginawa na nilayuan at iniwasan ang nasabing nilalang. Dahil kung kanila itong sinaktan, ay siguradong may mangyayari sa kanilang masama.
Makaraan ang mahigit 1 linggo, habang nasa paaralan naman si Emma, ay sinabihan siya ng kanyang maestra na tulungan ito sa kanyang mga dala. Isinama siya nito sa kanyang bahay, kaya nagpaalam si Emma sa kanyang ate Aida na hindi siya makakasabay sa pag-uwi, kaya kanya na itong pinauna. Nang nasa bahay na si Emma ng kanyang maestra, ay bigla naman siyang kinabahan. Parang mayroon kasing nakamasid sa kanya. Bagaman siya lang mag-isa ang naroon sa may sala. Hindi niya rin maintindihan nung sandaling iyon kung bakit ganon ang kanyang nararamdaman. Dahil sa wala naman siyang nakikitang ibang naroon, pagkat yung kanyang maestra ay nasa silid nito at nagbibihis. Kaya tumayo si Emma at nagpaalam na siya sa kanyang guro, na nagtaka naman sa kanya kung bakit nagpaalam siyang bigla. Nagdahilan na lang si Emma na marami pa siyang gagawin sa kanila, kung kaya inaasahan siya ng kanyang mga magulang na umuwi kaagad. Kaya wala naman nang nagawa pa ang kanyang guro. Habang nasa silid niya pa rin ito, ay lumabas na ng bahay si Emma at nagmamadaling umalis. Sa daan ay hindi pa rin nawawala yung kanyang kaba. Patuloy pa rin niya kasing nararamdaman yung naroon sa bahay ng kanyang maestra. Tila sumusunod iyon sa kanya. Halos maiyak na siya sa sobrang takot. Nawala lamang iyon nang may makasabay siya sa daan na nagsuga ng kanyang mga alagang baka. Iyon ay si Mang Berto, na kumpare ng tatay nila Emma. Nauna pa nga itong bumati sa kanya, kung kaya gumanti din siya ng pagbati dito at nagmagandang gabi, pagkat kasalukuyan na noong kumakalat ang dilim. Pagdating ni Emma sa kanilang bahay, ay nanatili lamang siyang tahimik. Wala siyang pinagsabihan ng kanyang mga naramdamang kakaiba sa bahay ng kanyang guro. Pero ng mga bandang 9:00 na ng gabi, nang nagpapahinga na sila, ay bigla na lang nakaramdam ng matinding panlalamig si Emma. Kanyang itinalukbong ang kumot sa kanyang buong katawan at namaluktot sa higaan. Hindi naman iyon nakalampas sa pansin ng kanyang nakababatang kapatid na si Renalyn, kung kaya agad nitong sinabi iyon sa kanilang ate Aida. Naramdaman na lang ni Emma na may nag-alis ng kumot sa gawing ulo niya at may dumamping kamay sa kanyang noo. Narinig niya ang boses ni Aida na sinasabing mainit siya, na sa paraan ng pagkakasabi nito ay para pa itong napaso. Naramdaman niyang lumabas ito ng kanilang silid at maya-maya pa ay narinig na niya ang kanilang ina. Ang buong akala nila ay isang karaniwang sakit lamang iyon, kaya kanilang pinunasan si Emma gamit ang bimpo at maligamgam na tubig. Pero sa halip na bumuti ang pakiramdam nito, ay tila mas tumindi pa iyon. Napansin nilang nanginginig na si Emma at idinadaing na nito ang pananakit ng kanyang sikmura, na hindi nagtagal ay nakita nilang naduduwal na ito
tuluyan nang nauwi sa pagsusuka, na halos nailabas na niyang lahat ang kanyang mga kinain, ay hindi pa rin ito tumitigil. Nag-alala na sila, lalo na nang wala nang halos mailabas at patuloy pa rin ito sa kanyang pagsusuka, na namimilipit habang hawak-hawak ang kanyang sikmura. Kaya kahit madilim, ay nagpasya ng tumakbo ang kanilang ama upang humingi ng tulong. At makaraan ang halos isang oras, ay bumalik na ito kasama na ang batikang manggagamot sa kanilang lugar. Paglapit nito kay Emma, ay agad niyang sinabi na hindi karaniwang karamdaman ang nararanasan nito, kundi iyon ay bunga ng isang pang-aswang. Kaya nagkatinginan silang lahat nang tanungin si Emma ng kanyang mga magulang kung ano ang mga nangyari sa kanya noong buong araw. Ay siya namang pagkakataon na mas lalong tumindi pa yung sakit na kanyang nararamdaman. Kung kaya namilipit ito at hindi na makasagot sa kanilang mga pag-uusisa, minarapat na lang nung manggagamot na gamutin na kaagad si Emma at sinabihan silang ipagpaliban na lang muna ang kanilang mga pagtatanong. Kaya sinimulan na ng manggagamot ang kanyang mga seremonya. Matapos na mailabas ang kanyang mga kakailanganing kasangkapan sa panggagamot, makaraan ang halos isang oras, ay napansin nilang unti-unti na ring humupa ang pananakit ng sikmura ni Emma. Hindi na nila ito nakikitang namimilipit pa, hanggang sa tuluyan na itong nakatulog ng mahimbing. Nang sumunod na araw, ay hindi pa muna nakapasok si Emma sa kanyang paaralan, bagay na ipinag-alala ng kanyang maestra na si Binibining Dolores. Kaya nagpunta ito sa kanilang bahay kinahapunan upang bisitahin siya at malaman kung ano ang dahilan bakit hindi siya nakapasok. Malapit kasi ang loob nito sa kanya. Hanga kasi ito sa husay niya pagdating sa kanyang pag-aaral. Bukod dito, ay meron din kasing kasipagang taglay itong si Emma. Laking pasalamat naman ng mga magulang ni Emma sa ipinapakitang kabutihan ng maestra sa kanilang anak. Pero si Emma ay medyo nag-atubili na lumapit sa kanyang maestra dahil nga sa kanyang naranasan sa bahay nito bago siya magkasakit. At naramdaman naman iyon ng kanyang guro. Medyo nanibago ito sa pakikitungo ni Emma sa kanya. Kaya nang malaman nitong maayos naman na ang kalagayan ni Emma, ay nagpaalam na rin ito. Kinagabihan, habang kumakain sila ng hapunan, ay narinig nila ang paghuni ng aswang. Na ayon kay Emma, ay hindi na umano iyon isang bagong bagay sa kanila. Pagkat paminsan-minsan talaga ay naririnig nila ang paghuni nito na tila dumaraan lang naman. At katulad nga nung gabing iyon, ay agad din naman iyong nawala. Habang mahimbing na silang natutulog, ay bigla na lang silang nagulantang sa lakas ng pagsigaw ni Emma. Mag-aalas 2 na iyon ng madaling araw. Kaya mabilis na nagtakbuhan yung kanilang magulang papunta sa kanilang silid. Pati yung ate niya at bunsong kapatid ay nagising na rin sa lakas ng kanyang pagkakasigaw. Nang magtanong sila, ay sinabi ni Emma
na nakakita siya ng aswang sa sulok ng kanilang haligi na nakakapit sa may itaas. Pulang-pula umano ang mga mata nito na tila nagbabaga iyon sa pagkapula, na mayroong mahabang tila, at sabi pa niya, mamasa-masa ang buong katawan nito, na nang sumigaw siya ay mabilis na tumakas. Dumaan ito sa kanilang bintana. Napakabilis umano nitong kumilos, na para umanong napakadali lang sa aswang ang magpalipat-lipat habang nakalambitin. Niyakap naman siya ng kanilang ina. Pagkat ramdam nila ang takot ni Emma, magulgol ito dahil sa tindi ng kaba. Nung oras na iyon, pagtatapat ni Emma, ay iisa ang kanyang pinaghihinalaang umaaswang sa kanya. Iyon ay walang iba kundi ang kanyang maestra na si Binibining Dolores. Kaya kinaumagahan, bagaman maayos na ang kanyang pakiramdam, ay minabuti niyang wag na muna uling pumasok, na naunawaan naman siya ng kanyang mga magulang. Pero hindi niya sinabi sa kanila ang totoo niyang dahilan. Ayaw niya kasing makita ang kanyang guro pagkat natatakot na siya dito. Kinahaponan noon ay muling naparoon sa kanila ang kanyang maestra. Nang kausapin si Emma ng kanyang ina at ipagbigay alam sa kanyang ukol sa pagdating ni Binibining Dolores, ay sinabi niyang sabihin na lang na siya ay natutulog at nagpapahinga. Bagay na ipinagtaka naman ng kanyang ina, kung kaya malungkot na umuwi si Binibining Dolores pagkat hindi man lang niya nakaharap at nakausap ang estudyante niyang itinuturing na niyang nakababatang kapatid. Simula nga nang mangyari iyon kay Emma, ay naging mailap na siya sa kanyang guro na si Binibining Dolores. Malakas kasi ang kanyang kutob na ito ang siyang umaaswang sa kanya, dahil na rin sa kanyang naramdaman sa bahay nito. Nang magkaroon na siya ng lakas ng loob, ay nagpasya na rin siyang pumasok uli. Pero kanya nang iniiwasan ang guro, na hindi naman iyon nalingit kay Binibining Dolores. Pagkat minsan nang siya ay lapitan nito, ay nagtanong ito kung ano ang kanyang problema. Pero inilihim niya ang totoong nararamdaman. Hindi siya nagtapat sa kanyang maestra at sinabi niyang ayos lang siya. Ang kanyang mga magulang naman ay lubaring nag-alala dahil sa halos gabi-gabing pagbisita ng aswang sa kanila, na sa tuwing maririnig iyon ng kanilang ama ay kanya iyong sinisigawan, na masusundan naman iyon ng pagkalabog sa kanilang bubungan na nagpapahiwatig na hindi nagugustuhan ng aswang ang ginagawa nitong pagsigaw sa kanya. Sabi pa ni Emma, may mga pagkakataon pa nga minsan nang magising sila ay tuklap na ang isang bahagi ng kanilang bubong. Buti na nga lang at yari sa magandang klase ng kahoy yung kanilang bubungan, at masinsin ang pagkakalagay ng mga iyon. Kung kaya hindi sila nito napasok. Kanila na rin noong pinatibay ang sara ng kanilang pinto at mga bintana. Ayaw na nilang maulit pa yung naranasan ni Emma nang makita niya ito mismo sa loob ng kanilang silid. Pahayag pa ni Emma, ang mga naranasan ng kanyang mag-anak ay sadyang mahirap na paniwalaan. Pero pagtatapat niya
ay totoong mga nangyari na hanggang ngayon ay hindi niya pa rin makalimutan. Ayon pa kay Emma, hindi natapos ang mga pagbisita ang ginagawang iyon ng aswang. Minsan, nang pauwi sila ng ate Aida niya mula sa paaralan, ay naramdaman niyang tila may sumusunod sa kanila. Kaya napahawak siya sa kanyang ate at nagkatinginan sila. Nagkaunawaan naman kaagad silang dalawa. Dahil sa naramdaman din pala iyon ni Aida. Inabutan na kasi sila noon ng dilim sa daan. Bunga na rin ng marami nilang mga ginawa sa kanilang eskwelahan. Kaya nga, may sinti na ang mga karay na hawak-hawak nila. Ang karay na tinatawag sa kanila ay yung mga tuyong dahon ng nyog na kanilang pinamulot sa daan at siyang ginagawa nilang sulo bilang pang-ilaw sa kanilang dinaraanan. Panandalian silang napahinto noon at nagmatsyag na sandali. Abot-abot na ang kabang nararamdaman nilang magkapatid. Napansin nilang nawala yung sumusunod sa kanila nung sila ay huminto sa paglakad. Kung kaya, nagpatuloy na muli sila. Pero ilang hakbang pa lang ay may napansin na sila sa kanilang unahan na isang malaking aso na papunta sa kanilang direksyon at sasalubungin sila. Kaagad nilang napansin yung matinding paglalaway nito at maging yung pag-angil ng aso, dahilan para makita nila ang matutulis nitong mga ngipin, lalong-lalo na yung mga pangil nito. Muli silang huminto at hindi nagpatuloy. Kanilang inilagay yung hawak nilang sulo sa kanilang harapan. Sinubukan nilang itabo yung aso sa pamamagitan ng apoy. Pero hindi iyon umalis sa kanilang daraanan at pakiramdam nila ay wala yung balak na lumihis ng daan. Na ang naisip nilang magkapatid na sila yata talaga ang pakay nito. Ni hindi nila iyon narinig na kumahol ni minsan. Patuloy lang ito sa paglalaway at pag-angil. Sabi pa ni Emma, naiyak na silang magkapatid noon dahil sa tindi ng takot. Pagkat malakas na ang kanilang kutob na iyon ay hindi karaniwang aso. Hindi nila inalis yung kanilang pagkakatitig doon sa aso habang sumisigaw na sila na humihingi ng tulong. Kanilang sinusundan ng hawak nilang sulo yung aso na tila ba humahanap lang ng pagkakataon para sila ay dambahin. Hindi sila tumigil sa kakasigaw sa pag-asang may makakarinig sa kanila at sila ay sasaklolohan. Hanggang sa bigla na lamang nilang nakita na tila inihagis yung aso sa gilid ng daan, na para bang may isang malakas na pwersang bumundol dito, na nang kanila yung sundan ng tingin ay nakita nilang dumausdos iyon pababa hanggang sa tuluyan na iyong bumulusok sa malalim na bahaging iyon ng daan at naglaho na sa kanilang paningin dahil na rin sa kadiliman ng gabi. Narinig na lamang nila ang mga ingay na tila ba may dalawang mababangis na hayop na nag-aaway. Kaya sinamantala na nila yung pagkakataon na iyon. Mabilis silang nanakbo at hindi na lumingon-lingon pa.
Hapong-hapo silang magkapatid nang dumating sa kanila, na habang papalapit pa lang sa kanilang bahay ay kanila nang tinatawag ang mga magulang, na nang makaharap nila sila ay agad nilang ikinuwento ang nangyari sa daan. Nang mag-usisa ang mga ito, dahil doon ay napilitan na muling magpunta ang kanilang ama sa manggagamot at humingi ito ng payo sa kung ano ang marapat nilang gawin, dahil sa lupa na siya nag-aalala sa kaligtasan ng kanyang mag-anak. Binigyan naman siya ng manggagamot ng pangontra, bagay na ipinagpasalamat ng malaki ng ama nila Emma. Kaya ng mga sumunod na araw ay nagkaroon na ng lakas ng loob si Emma dahil sa ibinigay na iyon ng manggagamot. Kaya hindi na siya nakakaramdam ng pag-aalala tungkol kay Binibining Dolores. Nang muli siyang kausapin nito ay kapansin-pansing binanggit nito ang tungkol sa bagay na nakaperdible sa kanyang panloob, na agad iyong ipinagtaka ni Emma. Pagkat paano nitong nalaman ang ukol doon, gayong hindi naman niya iyon nakikita. Nakaramdam siya ng kakaibang kaba ng mga oras na iyon. Minsan pa ay lalong lumakas ang kanyang hinala tungkol sa pagiging aswang ng kanyang maestra. Tinanong siya nito kung bakit siya mayroong ganon at kung kanino naman niya iyon gagamitin. Hindi kaagad nakapagsalita si Emma, at nang siya ay makaisip na ng sasabihin ay nautal naman ito. Pero nilakasan niya ang kanyang loob at sinabing mayroon kasing aswang na gumagambala sa kanilang mag-anak. May sasabihin pa sana si Emma, pero agad niyang narinig na nagsalita ang kanyang guro at sinabi nitong, alam ko, nanlaki ang mga mata ni Emma nang kanya iyong marinig, at lalo siyang natakot. Nasabi pa niya sa kanyang sarili na tila aaminin pa yata mismo sa kanya ng maestra ang tungkol sa pang-aaswang na ginagawa nito sa kanila. Kaya mas naging interesado naman siya na marinig iyon. Nagtanong si Emma kay Binibining Dolores kung paano nito nalaman ang ukol sa mga bagay na iyon. Sinabi nito sa kanya na marami umanong mga nagaganap dito sa mundo na mahirap ipaliwanag. Sabi pa nito kay Emma na nalalaman rin niya na sila ay tinambangan ng aswang noong nagdaang gabi. At siguro daw ay alam nilang magkapatid na iyon ay hindi karaniwang aso. Lalong nagulat si Emma. Kaya't dahil sa pananabik na kanyang naramdaman, ay mabilis niyang naitanong sa kanyang guro kung siya ba ang asong tumampang sa kanilang magkapatid. Siya raw ba yung aswang? Na matapos niyang masabi iyon, ay natigilan siya, na naitanong pa niya sa kanyang sarili kung bakit niya nasabi kaagad ang mga bagay na iyon. Bakit hindi niya napigilan ang kanyang sarili? Naisip rin niya kasi na baka lalo itong magalit at kung ano pa ang gawin sa kanya. Pero kabaliktaran ng kanyang inaasahan ay nakita niya itong nangiti at hinimas pa ang kanyang ulo. Sinabi nito kay Emma na para na niya itong tunay na kapatid. Sabi pa niya, hindi niya magagawa ang mga karumal-dumal na bagay na iyon sa kahit kanino man tao.
lalong-lalo na sa kanya at sa kanyang mag-anak. Bago sila magtapos ay sinabi pa ni Binibining Dolores na malalaman daw ni Emma ang totoo at magugulat daw ito. Makaraan ang 3 araw. Pagkat mayroon umanong isang taga sa kanila ang malalagutan ng hininga. At isinisigurado niya kay Emma na iyon ang aswang na gumagambala sa kanilang mag-anak. Kinilabutan si Emma nang marinig niyang lahat iyon mula sa kanyang maestra. Nang makauwi na siya sa bahay, ay ilang beses siyang tinanong ng kanyang ina kung ano raw ang kanyang malalim na iniisip. Makailang beses kasi siya nitong nakitang tila tulala at nakatingin sa kawalan. Tumanggi namang magtapat si Emma. Kanyang sinarili ang lahat nilang napag-usapan ni Binibining Dolores. Mabilis na lumipas ang mga araw. Nagulat na lang si Emma nang marinig niya ang balita na matay na umano ang kumpare ng kanyang ama na si Mamberto. Nangilabot siya sa balitang iyon. Dahil tandang-tanda niya ang mga binitiwang pananalita ng kanyang guro na si Binibining Dolores. Sabi pa ni Emma sa kanyang sarili, si Mamberto pala ang aswang na gumagambala sa kanilang mag-anak. At doon niya napagtagpi-tagpi ang lahat. Ito pala ang siyang may gawa kung bakit siya nakaramdam ng matinding pananakit ng sikmura nang minsan niya itong makasabay sa daan nang galing siya sa bahay ng kanyang maestra. Nauna siyang binati nito at iyon na pala iyon. Yun na pala ang pasimula ng pang-aaswang na gagawin nito. Kalaunan ay naging malinaw na ang lahat para kay Emma, maging sa kanyang pamilya. Si Mamberto pala ay nahawaan ng pangalawa nitong asawa at siyang gumagambala sa kanila. Pero malaking palaisipan noon kay Emma kung sino ang pumatay kay Mamberto. Ngunit nabigyang linaw din ang ukol dito nang minsan siyang sumamang muli sa bahay ni Binibining Dolores, na nagkaroon pa siya ng pagkakataong makita ang alaga nitong Sigbin, na natakot pa nga siya noong una. Nalaman din niya na ito pala ang siyang nagligtas sa kanilang magkapatid nang minsan silang pagtangkaan ni Mamberto sa daan. Nasabi pa ni Emma, ito rin pala yung kanyang laging nararamdaman mula nang manggaling siya sa bahay ni Binibining Dolores. Dahil pinababantayan pala siya nito sa kanyang alaga. Dahil sa kanyang mga nalaman, ay nayakap niya ng mahigpit ang kanyang pinakapaboritong guro na si Binibining Dolores. At di niya na malayang tumulo ang luha niya sa sobrang saya. At naramdaman din niya ang higpit ng pagkakayakap nito sa kanya bilang tanda ng tunay na pagmamahal sa kanya nito. Dito po pansamantalang nagtatapos ang ating programa. At sana po'y inyong nagustuhan ang kwentong ating itinampok sa pagkakataong ito. Sana po ay patuloy niyo pang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento. Maraming salamat po at hanggang sa muli.